Tay, tara na. Sige Amy, alis na ako. Tinatawag na kasi ako ni Mami. Lolo, ano pong ginagawa nyo? Binibilang ko tong barya po na pambili ko mamaya ng kalakal. Ganun po ba, Lolo? Ang dami naman po. Oo, apo, para marami tayong mabibili at kikitain. Lolo, pwede po ba akong sumama sa inyo? Hindi pwede, apo, at may pasok ka pa sa eskwelahan at madudumihan ka lang. Pag wala akong pasok, Lolo, sasamahan kita. Oo, apo, pero sa ngayon, mag-aral ka munang mabuti, ha. Apo, Lolo. Ano bang gusto mo paglaki mo? Gusto ko pong maging doktor, Lolo. Talaga, apo? Opo, Lolo, para makagamot po ako. Ang galing talaga ng apo ko at mabait pa. Para pag nagkasakit kayo, Lolo, ako na po ang mag-aalaga sa inyo. Ay, nako, apo, matagal pa yun. Tuturuan kitang mag-ipon ng barya habang bata ka pa. Sige po, Lolo. Tay, mano po? Oh, asaan si Amy? Nasa loob po, gumagawa ng takdang aralin. Masipag talaga mag-aaral yung apo ko. Opo, Tay. Tay, siya nga pala. Gusto ko sana magpaalam sa inyo. Ha? Papaalam? Bakit? Saan ka pupunta? Gusto ko po sana maghanap ng trabaho, Tay. Saan naman? Sa ibang bansa po. Anak, mahirap ang trabaho doon. At isa pa, mahina ang baga mo. Kakayanin ko, Tay. Para sa anak ko at para sa atin. Kaya ko naman kayong buhayin, ha. Maski na maliit ang kinikita ko. Pero, Tay, tumatanda na rin po kayo. At isa pa, ayokong iasa sa inyo ang lahat ng kailangan namin mag-ina. Hanga ako sa'yo, anak. Maski na iniwan kayo ng tatay ni Amy, hindi mo siya pinabayaan. Dugo at laman ko po si Amy, Tay, kaya wala siyang kasalanan. Kaya sana, Tay, payagan niyo na po ako mangibang bansa para mapag-aral ko po si Amy at matupad niya lahat ng mga pangarap niya. Sige, anak. Pag di mo kaya, bumalik ka dito. Opo, Tay, salamat. Amy, anak, lagi ka magpapakabait kay Lolo, ha? Opo, Nay. Huwag kang mag-alala, babalik din si Nanay. Sandali ka lang ba mawawala, Inay? Oo, anak, hindi mo namamalayan, nandito na ulit ako. Siya nga pala, Inay, may ibibigay ako sa'yo. Ano yun, anak? Ito po, Nay. Bakit mo ko binibigyan ng pera, anak? Para saan ito? Para pag nagutom ka, Inay, may pambili ka ng pagkain. Talaga, anak? Ang lambing naman ng anak ko. Gusto ko, anak, ipunin mo ito para dumami. Ganun po ba, Inay? Dumadami po ba ang barya? Oo naman, anak. Hindi mo namamalayan, pwede mo nang bilhin yung gusto mo. Kahit anong gustuhin ko, Inay? Oo, anak. Kaya mag-ipon ka palagi. Opo, Nay. Yan din po ang turo sa akin ni Lolo. Sige na, Amy. Tawagin mo ng lolo mo para ihatid na niya ako. Opo, Nay. Lolo? Lolo? Payakap nga ulit, anak. Tandaan mo, anak. Mahal na mahal ka ni nanay. Mahal na mahal din kita, Nay. Oh, tama na yan. Baka mahuli pa sa biyaheng nanay mo. Sige, anak. Alis na kami ng lolo mo para makabalik din siya agad. Amy, huwag kang lalabas ng bahay, ha. Oo, anak. Dito ka lang maglaro, ha. Maraming sasakyan sa labas. Opo, Nay. Mag-ingat kayo doon. Oo, anak. Tara na, anak. Sige, Amy.
Galingan mo mag-aral ah. Opo, Lolo. Lagi ako makikinig kay teacher. Ang nanay Ruby mo ay matalino rin, kagaya mo. Talaga po, Lolo? Oo, apo, makulit din, gaya mo. Di naman ako makulit, Lolo. Unti lang po. Kahit na makulit ka, mahal na mahal ka ng dulo. Lolo, asan po ang baon ko? Ito, apo. Wow! Salamat, Lolo. Ang dami ko naman pong baon. Pag sobra, ipunin mo, gaya ng tinuro ko sa'yo. Opo, Lolo. Tara, ihatid na kita at baka mahuli ka pa. Sige po, Lolo. Tara na po. Salamat po. Ay, may natira pa akong baon. Iipunin ko para dumami. Bakit, apo? Pagod ka ba? Medyo lang po, Lolo. Siya nga pala, tumawag ang nanay mo kanina, apo. Talaga po, Lolo. Ano po sabi niya? Pinapasabi niya, apo, miss na miss ka na raw niya. Ako din po, Lolo. Miss na miss ko na si Nanay. Lolo, malapit na po ba umuwi si Nanay? Oo, apo, ilang tulog na lang, nandito na siya. Talaga po, Lolo? Sige, apo, pahinga ka muna at magluluto lang ako ng ulam natin nang makakain na tayo. Sige po, Lolo. Manakas talaga sa nanay mo, apo, masinop sa pera. Apo, ising na. May pasok ka pa ah. Sige po, Lolo. Sunod po ako sa inyo. Milisan mo, baka mahuli ka. Tanghali na pala. Di ko na malaya ng oras. Hinanda ko na yung agahan mo, apo. Salamat po, Lolo. Ang bilis ng panahon, apo. Parang kailan lang. 1 taon na lang makakapagtapos ka na ng pag-aaral at magiging ganap ka ng doktor. Oo nga po Lolo. Lo, tumawag na po ba si Nanay? Oo, apo. Tinanong niya kung kumusta ang pag-aaral mo. Sana makasama na natin si Nanay. Huwag kang mag-alala, apo. Malapit na. Mag-agahan ka na doon at makapasok ka na. Sige po, Lo. Lo, ang ganda po ng bahay natin, no? Oo nga, apo. Maraming salamat. Ako dapat ang magpasalamat sa inyo, Lolo. Kundi dahil sa inyo, hindi ko matutupad ang pangarap ko. Dahil sa mga turo nyo sa akin yun, Lolo, hindi ko mararating ang mga to. Kasi mabait kang bata at masunurin. Kaya pinagpapala ka. Dahil po yan sa pagmamahal nyo sa akin, Lolo. Sana hindi ka magbago, apo. Kahit na anong marating mo sa buhay. Oo naman po, Lo. At ituturo ko din sa magiging anak ko ang lahat ng itinuro nyo sa akin. Anak, Tay! Nay! Namiss ko po kayo. Ako din, anak. Gusto ko kasing sorpresahin ko kayo. Bakit di ka man lang nagpasabi, anak? Nay, bakit ngayon lang kayo dumating? Pagpasensyahan mo na ako, anak. Hayaan mo, babawi ako sa'yo. Talaga po, Nay? Oo, anak. Hindi na ako babalik na ibang bansa. Totoo bang sinasabi mo, anak? Opo, Tay. Nagbunga naman lahat ng hirap natin sa apo mo. Masaya ako, Nay.
Kasi makakasama ko na kayo ulit dito. Kailangan kong bumawi sa inyo, Tay. At lalong-lalo na sa'yo, anak. Hindi nyo na po kailangan magtrabaho, Lo. Nay, ako na po ang tutulong sa inyo. Salamat, anak. Mahal na mahal ko po kayo. Tara na sa loob. Sige po, Tay.